kapusayan si kain amin. Aray kababayan min, taga-barangay Lilimasan. Ayan agaw, si kayo tatawagin min bida. Wadyari kakaiba tayo from Converge, ano? First, let's acknowledge si Sir Rex and the marketing group. Si Sir Roel po, ang ating trade marketing group from Bida. Then yung kasama natin, may kaiba tayo, Isayan agaw, ya, mangiter na aray prices, Pabingo, Ma'am Rica, Ma'am Sir Ryan, and Ma'am Len Antonio. Ayan po sa likod. Sila ang business partner ng Converge na nagbibigay ng Bida Fiber at Isayan lugar tayo. TL po dito sa TL po ng Bida Fiber dito po sa Pangasinan. Bida Fiber po, yun po yung pure fiber internet connection po ng Converge. So yun po, yung plan po namin sir is 888 po. Bali 6 gadgets sir, yung pwedeng connect. Sir, bali po ang requirements po natin, 1 valid ID po at saka proof of billing lang po. Depende po sir kung ika-cash po nila yung installation fee, bali 1.5 po plus yung 1 month deposit po na 888, bali 2,388 po kapag po ika-cash nila kung outright po. Pero kung installment naman po sila, yung 888 lang po. Ka-apply po, pwede na po nating installan sir. Pwede po nila kaming i-text, may mga number kami, may mga flyers din naman po kami na binibigay po.